Ilod sa nga number omso, i-robux na isat. Wow, infinity mo. Masa ka zepta tangay. No, school kaldon ni o. Ole boya. Ole kasi like o, into student har kahat kan ni don. Aman rin email, a robux sa zata haitat mo le. Roma local de irit hey may katek shop down sa. Dikir to din na siya main kalbo ba do ng polis wala to. Roma HM, nung ay so Robux ka tayang che. Robux ka mo na inem, ingay item day ka na yan. Kapan oy do tak masa do sa iyo to ra ngayon. Maso mi niya. Kay po, Loma. Nang nirit hey pa, ay po sa amin no, pengaro. He pa ito swal mat ni. Tidan ko siya. School na MIZO, hi 1 million Robux kapag dyan. School ba na, mong lang yun ho ang o. Inay pot saan na inay download di ko siya sa ha. Pero invent kayo, kaya